maligo, ang ginawa ko ay conditioner lang siya. And then dito, inisprayan ko muna yung aking buhok kasi medyo nagda-dry na siya. And i-apply ko na dito ang ting oats gel. So yan, ang gagawin ko muna ay ipapart ko muna yung aking buhok sa lower part at saka upper part para ma-coat ng maigi yung aking buhok sa sa oats gel. So nilagay ko yung oats gel sa isang container. Ito yung namin, empty bottle to ng dishwashing para hindi siya messy i-apply sa aking buhok. Yan, i-coat ko lang sa aking buhok, and then after nyan ay suklayin ko lang siya ng aking flat brush para mas spread pa ng maigi yung gel, and then mas ma-define pa yung aking curls. Yan, tuloy-tuloy lang yung gagawin ko hanggang matapos ang pag-apply ko sa lahat ng aking buhok. Huwag niyong kalimutan na i-scrunch yung inyong buhok para ma-form yung curls, para magkaroon palalo ng definition. Yan, ganito lang, ganyan, ganyan. I was walking down the street and you were there staring at me, standing there as if we should meet, and I knew with you it'd be easy. I've touched your soul and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts and all you want is to lay down with me. So ayan na guys, natuyo na siya yung aking buhok after in-air dry ko siya and electric fan. Siguro mga mahigit 1 oras ko din siyang pinatuyo, and na-shock ako sa result niya kasi para din siyang gel na yung nabibili natin. Meron din siyang cast, naninigas din yung buhok ko, which is gusto ko siya kasi ibig sabihin may hold siya, pwedeng tumagal yung curl. So ngayon ang gagawin ko ay i-scrunch ko siya para ma-break yung cast gamit yung itong coconut oil. Sobrang konti lang kasi ayaw kong maging sobrang oily yung aking buhok. So, yan. Wait lang, magpapalit ako ng t-shirt para makita nyo yung buhok ko. Yan siya. And ang pakiramdam ko, gumamit ako ng gel din, pero hindi siya yung parang pakiramdam na matigas yung buhok. So, ang masasabi ko lang at halimbawa katulad ngayon ay nahirapan kayong maghanap ng mga product na gel, or kung maubusan na kayo ng styler or gel, pwede nyo siyang gamitin pang alternative sa inyong mga styler kasi may hold din siya and sobrang lambot yung buhok ko, moisturized, healthy siya tingnan at hawakan.
ng aking video, and huwag niyo kalimutan mag-like and mag-subscribe and share my videos para ma-update kayo every time na may mga bago akong video sa aking channel. Thank you!